Kamakailan lamang naglabas ng malakas na pahayag ang Pangulo ng Philippine National Volleyball Federation o PNVF na si Ramon Tatsuzara na nagsasabing ang volleyball ay nilampasan na ang basketball bilang pinakasikat na sport sa bansa. Sang-ayon ka rin ba dito? Pero bago pa man ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please like and subscribe at paki-spike na rin si bell button para lagi kang updated sa mga volleyball ganap. Naglabas ng pahayag si Suzara sa pagpapakilala ng 14 players na magiging kinabibilangan ng Women's National Volleyball Team na tinawag na Alas Pilipinas. Nasasabak sa darating na 2024 AVC Challenge Cup at ito ay isa lamang sa 5 international volleyball tournaments na gaganapin sa Pilipinas mula ngayon hanggang sa katapusan ng 2025. Ibinahagi ni Suzara kung paano namangha ang negosyanteng si Manny V. Pangilinan sa malaking paglago ng volleyball sa bansa. Ayon kay Suzara, ang volleyball na ang naging pinakasikat na sport sa Pilipinas na nilampasan na ang basketball. Binanggit niya na sa isang kamakailang pag-uusap nila ni Manny V. Pangilinan, nagulat ang negosyante sa 46,000 na mga manunood na dumalo sa isang volleyball event sa loob lamang ng isang araw. Family entertainment sports ang tawag ni Suzara sa volleyball. Ito ay nag-aakit ng mga manonood mula sa iba't ibang edad, pamilya, magkasintahan man at pati na rin sa mga magulang. Ang volleyball ay nagbibigay ng kasiyahan sa lahat. Binigyan din ni Suzara ang kahalagahan ng mga darating na volleyball events tulad ng Volleyball Nation Leagues o VNL at FIVB Challenger Cup sa Hulyo. Binigyan din ni Suzara ang pagkakaiba ng basketball at volleyball. Samantalang ang basketball ay mas nakafocus sa mga karanasan ng mga manlalaro, ang volleyball naman ay nagbibigay halaga sa mga karanasan ng mga manonood. Binanggit niya kung wala ang telebisyon, media coverage at social media, hindi magiging ganito kasikat ang volleyball. Sa pagkakaroon ng sariling pangalan ngayon ng Women's National Volleyball Team na ngayon ay Alas Pilipinas ay isang makasaysayang pangyayari para sa Philippine Volleyball. Matapos ang 9 na taon, ipinahayag ni Suzara ang kanyang kasiyahan sa pagbuo ng koponan na binubuo ng mga magagaling na manlalaro mula sa professional leagues at mga collegiate players. Binigyan din niya na itong player pool na ito ay isang magandang lineup para sa mga darating na torneo. Ang layunin ay makapasok sa FIVB Challenger Cup at hopefully in the future makakarating rin sa Volleyball Nation Leagues. Nagpahayag din ng pasasalamat si Suzara sa lahat ng mga sponsor na sumusuporta sa Women's National Team at tumulong para matupad ang pangarap na ito. At yan ang ating pag-uulat tungkol sa pahayag ng Pangulo ng PNVF at ang mga nakaka-excite na pangyayari sa Philippine Volleyball. Ano ang inyong opinyon sa volleyball na pumalit na ngayon sa basketball bilang pinakasikat na sport sa bansa? Ibahagi lamang sa comment section sa ibaba at huwag kalimutan mag-like ng video na ito at mag-subscribe sa ating channel para sa iba pang mga balita sa volleyball sports. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli, patuloy na mag-spike at mag-dig sa ating channel. But wait! Huwag ka munang umalis dahil pwede kang magkaroon ng 5% discount sa Pop Cases PH pag ginamit mo ang Joust Valley 77 code para magkaroon ng customized phone case para sa paborito niyong player at team sa volleyball. Kaya, kuha ka na! So ma'am, ito po yung offer namin. Napakaganda po ng kondong ko. Bedroom. Ano namang mas mahal dito? Ha? Ma'am, kung gusto niya po may mas mahal dito. Wait lang. Oh, hanapin ko lang. Yes, sir. Ay, ayan na yung bago mong ano. Ayan na yung bago mong business partner niya. Client. Para na ano, open-minded ba ito mga? Ang open-minded kanina. Check ko lang yung ano po, yung purse ko kung may cash pa ako. Ayan. Pero ano lang po. Ma'am, mga ano lang po. Mga 10 million plus lang po. 10 million lang? Di ba sabi ko penthouse? Ay, gusto niya po. Ay, napataya na po ako dito. Wait lang, ma'am, ha? Next. Okay, mga board members. Saan yung site mo? Mga stakeholders natin. QC lang. Nagbenta ng, nagbenta ng ano, condo yun. May branch. Stakeholder mo. Tinawag mo pa talaga ang buong barangay. Mag-consult ka sa doktor. Mag-consult ka sa doktor. Doktor? Ano pa pa-consult mo sa doktor? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Hindi naman pinapakapormal ang ating visita. Pinakausap. Atoy, kausap niya si Atoy. Wait lang, sino ito? Ano bodyguard? Assistant. I recently checked my schedule for you. Pa-consult ka sa doktor. Malala ka na. Ano ba? Ikaw ba? MG. May umon na sa bako. Ay ko, bakit? You left your sandwich. Ready, 1, 2, 3. Hazoo it, yeah. Jump a book, jump a book, jump a book, a book, a book.